Hi, hello guys, good morning. Kanina pa ako gising, nag-edit kasi ako kasi boyfriend ay tulog pa, kagigising lang ngayon. Mga pinamili namin kahapon. Magsa-summer na ngayon, pati sapatos bumili ako. Bumili din kami ng bumbilya na di-remote. Walang paglagyan, kaya sa plastic lang. A few minutes later. Ito guys, na LOTTO sa kanya to. Yung akin, walang panalo. Every month from there. Ano? Ang gulo mo? 20. You will have 20,000 monthly in 2020 for 20 years. Guys, narinig nyo? Kaya mas maganda ang LOTTO dito sa kanila. May pag-asang yumaman. Yan, gaya nito sa akin. Wala akong panalo. Sayang ng pera guys. Walang panalo. Sa 20,000 na yon, kapag may nakuha kang 20,000, ay no, mali. Ito ay 20,000 ang price. Kapag may nakuha ka, ditong may tatlong number dito. Kapag andito yan sa baba, mananalo ka ng 20,000 every month sa loob ng 20 year. Correct? Ganun daw yon. Tapos dito naman guys, 5,000 ang panalo mo kapag magkapareho itong dalawa. Kapag magkapareho yung dalawa, 5,000 ang price. Oh, maybe nothing for no month whatsoever. Ayan guys. Wala daw pag-asang yumaman. Chamba lang pala to guys. Sortihan lang. Talk is cheap. 5 ang binili namin na LOTTO, 2 kagabi, tapos 3 ngayon. Wala man lang kahit isang panalo. Sayang ng pera. Sana binili na lang natin ng lobo. Lumipad pa sana. Natuwa pa tayo kanood ng lobo. Three hours later. Panibagong araw na naman. A few minutes later. Lunch namin guys. What time did they leave? 12 maybe. Back to, we worked 2 times. The closing. Where have you been driving into scratch in the car? Masarap siya guys. Kaso nga lang a little bit mess. Samahan niya ako guys, magtapon tayo ng basura. Ito guys sa kanila, maski pagtatapon ng basura ay may sariling pwesto. Hindi pwedeng kakalat-kalat. Ayan ang basurahan. Ito, mga papel. Tapos ito, mga abubot o plastic sa kusina, basta wala lang na papel tsaka dyaryo. Lata. Nakabubong pa yan. Bawat bahay dito guys, may mga pwesto para sa basurahan. Tapos may nagpipick up noon every second week. 2 hours later.
Dito kami guys sa mall. Bye. Gotcha. This one. No, bili kami ng stand. Many minutes later. Isa yan sa mga simbahan dito sa Norway.